Iba ang magiging kapaskuhan ng mga Cebuanong binaha sa pananalasa sa Bagyong Tino. Sa bigat ng pinsalang iniwan nito, marami ang nagtatanong, paano nga ba makakapagdiriwang ng kapaskuhan na ang mga pamilyang ngayon ay pilit pang bumabangon? Magbabalita si Charmaine Balagon. Matapos humagupit ang Bagyong Tino sa lalawigan ng Cebu, isa ang bayan ng Compostela ang labis na naapektuhan. Mahigit 400 kabahayan ang nasira dahil sa malawakang pagbaha. Panawagan ng alkalde ng Compostela, tulong upang sila ay makabangong muli. Habang nagliliwanag na sa makukulay na ilaw at masisiglang dekorasyon para sa lubungin ng Pasko at Bagong Taon ang maraming bahagi ng Pilipinas, dito sa bayan ng Compostela sa Cebu, hindi liwanag ng parol ang kanilang inaasam, kundi ang pag-asang muli silang makabangon mula sa pinsalang iniwan ng baha. Ang wagidamha nga ang gida di ay sa Bagyong Tino, di man kusog ang hangin kundi ang volume sa tubig nga unexpected kaayo nga sigon sa pagsusi. Ang 2 months nga uwan gideliver niya within 2 hours. Nya gikan pagid sa kabukiran, lagpas nga ris kapatagan ang tubig iyang gipabuhagay. Marami ang walang naisalba dahil inuna nilang siguraduhin na mailigtas ang kanilang sarili at mga mahal sa buhay. Dahil sa malawakang pagbaha, maraming taga-Compostela ang ngayon wasak ang mga tahanan at wala nang mabalikan. Ang sunod na sa namong problema ang tabang atong totally damage pagpatayo sa ilang balay mo sa sunod ginamo nga problema kay daghan gid kaayo 426 ang totally was out. Mao na problema ron nga magplano mis plan B kuno saon nga makataba may pagpatayo sa ilang balay. Sa ngayon, pansamantalang nasa mga evacuation centers pa rin ang ilang pamilya at umaasang magpasko sana sa kani-kanilang mga tahanan. Ngunit malaking katanungan pa rin kung kailan nga ba maibabalik sa normal ang kanilang buhay. Gaya ni Nanay Corazon, hindi alam kung paano ipagdiriwang ang Pasko kung hanggang ngayon ay wala pa rin silang permanenteng matitirhan. Kanang mahimo unta bisan gamay lang nga naami kanang relocation nga gamay nga katarukan namo og barong-barong kay magunsa na malang ang Pasko nga wala in taon mi sa lugar nga naaramin taon diri ikaduhanan ni namong balhin primero dito sa James hapit nami magbuwan dito 18 ka adlaw gipapahawa nami dito kay gamito nila ang eskwelahan. Kaya naman hinimok ni Mayor Quino ang mga Pilipino at pamilyang may kakayanang tumugon sa kanilang panawagan. Kung sa ilang mata, plywood ba, sin ba, nga ikapakita nga diri sa Compostela naagid sa gobyernong may puso nga magminhalay o magtinibangay gyud sabi niya rong trahedya nga mo giatubang. Naniniwala ang mga taga-Compostela na magkakaroon ng solusyon ang nararanasang pagbaha sa panahon ng tag-ulan at umaasang hindi na mauulit pa ang malagim na araw na iyon na hanggang ngayon ay hindi pa rin malimot ng maraming Compostelanon. Gaya rin ni Ginang Charity, umaasa rin na magkaroon ng masaya sanang Pasko. Nindot yun ang among kanang sana nami pamasko pero ang kakuan lang kay wala pa mi nahilon na. Ang amo lang unta nga yung mahilon na mi bahin sa among balay para sa taon makakuan mi sa among kanang pamasko niya. Ayon kay Ginang Charity, laking pasalamat pa rin nila dahil kumpleto pa rin ang pamilya kahit dinanas ang kalunos-lunos na pangyayari noong Nobyembre 4 nang manalasa si Bagyong Tino. Taga-Compostela, amping kita kanunay, i-secure gyud nga atong kinabuhi o atong pamilya dayon magtinabangay ta para sa lungsod sa Compostela. Mupadayon ta, mubarog ta, makigbisog ta para mo lambo ang atong lungsod. Ang nahitabo naman ang atong lantawon ang umabot og sa sunod tuig 2026. Kaniyong tanan, daghang salamat ug laban Compostela. Umaasa si Mayor Quino na tutugon ang mga pribadong sektor sa kanilang kahilingan nang sa ganon ay maihabol ng bawat pamilya ang pagdiriwang sa darating na Pasko.
Mula dito sa bayan ng Compostela, ako si Charmaine Balagon, ang inyong citizen correspondent nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.